Isang magandang araw sa inyo mga idol, at ito may share lang ako sa inyong konting tips. Ang amplifier nyo ay nawawala ang tunog or yung kabilang side niya ay nawawalan. Nag-loose dito po yan sa kanyang effector loop. Nag-loose po yan dyan minsan, lalo na kung nakalagay sa loob ng videoke. Pag nababibrate siya ay nawawala ang tunog. Ang gawin po natin, pwede nating i-jumper yan o disable para pagka kahit ma-vibrate ng ating sound, hindi siya mawawala. Ang trabaho po kasi niyang effector loop na yan ay i-connect ang tone control papunta sa kanyang main amp. Yan, gumamit lang po tayo ng dalawang wire para may connect ang magkabilang side. Yan po ang aking konting tips for today at salamat po sa inyong panonood.